What is up, everybody? What's up, what's up? Noma ngayon dahil gaya nga ng content natin mag-unboxing tayo ng ref. Content natin mag-unboxing tayo ng ref. Content natin mag-unboxing tayo ng ref. Anong ref yun eh? Unboxing, di pa nga natin makukuha agad. Anong ref yun? Unboxing, di pa nga natin makukuha agad. Anong ref yun eh? Unboxing, di pa nga natin makukuha agad. Oo nga, mag-unboxing ka, di ba? Oo. So yan, bibili kami ng ref kasi Saan ang daanan nito? sobrang ito. Ito? Oo. Bibili kami ng ref kasi sobrang luma na ng ref namin. Yan, tsaka ilang years na rin yun sa amin. Tayo sa pedestrian. So, pupunta kami sa Saan tayo may department store? Saan tayo may department store? Saan tayo may department store? Ayun ang appliance. Sa appliances. Ayan. Kami sa mall. Ayan, saan tayo punta? What's up? Ito kami Ansons. Ito kami Ansons. So, doon kami bibili. So, update ko na lang kayo mamaya. Nalilito. Hindi naliligo. Hindi na alam itsura ng mall. Ito kami sa Trinoma. Ito kami sa landmark. Ayan. Medyo sabog pa ako. Gising ko lang eh. Tulog ako. So, dito na kami. Malapit na kami sa Ansons. Ang dami palang nito, no? Daming branch. Branch ba tawag doon? Di branch yan, sa isang mall lang branch. daming lugar na lang. Ayan. Daming pwesto-pwesto, gano'n. Daming pwesto. So, nandito na kami. Pala ganun. Yun, tinitingnan lang namin. Yan. Diba? Ganda. Nice maker. Ganda dito, guys. Tingnan nyo. May wifi. Wifi. Warranty. Kasi ito ilalim. Oo. A-mix yung kausap ko lalaki dito nakaraan eh. Nakita niya na ako. Ewan ko, natandaan niya pa ako. Okay. Sige lang.
may bayad ata. Ay, wala po. Wala tama. Ito po yung app para makontrol mo yung temperature ng ref. While you're on the go. Ito. Ito. May signing ka. Ako, sign in with Facebook na lang po kayo. Ano yung po, select lang lang po para register. Okay. 399 ba yan? Wala ko yung discount. Wala kasi same kayo ng ano po eh. Pili lang kayo dyan itong yung refrigerator. Ito. Pipiliin nyo lang po dyan. Kailangan kasi nakakonect din kayo sa wifi. Ito, dapat nakakonect sa wifi. Ito automatic na ito. Diba nasa search na ito sa ano pag nakabukas wifi? Automatic na po kasi ito nasa Inoff search na na. nila. Hindi, kusa pong makamatay ito. Ah, Pero pag ginano nyo po, lalabas. okay. So, yes ba to? Aba, yes lang po. Hindi po. Yes lang. Bakit tayo? Ano tayo? Ayan po. May mga instruction naman din po kung paano yung ulit. Pero once na mag-ano na po kayo, madidetect na kagad ito. Diyan mo nag-set up to, no? Kabahay na. Ito maganda. Oo, 46 lang, oh. Sayang naman. Unti na lang. Kaya nga, magkano kayo monthly dito? Ganda. Pero wala tong wifi. Maganda lang to sa labas. Maganda likod. Ay, maganda labas na. Maganda lang sa labas yan. Yung sinasabi ko, yung features minsan titingnan mo. Yung, ito. Dito wifi. Yun lang ang wifi yung LG. Oh, malaki piece. Double door din na to. French door ang tawag dito, 4. French door. Pagandong 4. Tapos ito. Dito, tawag dito side by side. Side by side to kasi dalawa lang pinto. Oh, diba? Ganda. Ganda ng labas pero yung features kasi habol ko dun. Tsaka yun, triple door yun. Triple door. Guys, triple door. Oh, ayun. 3 pinto. Ano pa dito? May maganda pa rito. Samsung. 31,000. Basic. Parang ganito yung talaga eh. Ay, mas maliit lang pala dito yun. Pero gantong design. Ganito yung design. Ito yung may tubig. Guys, ayan yan. Pag nakuha ko kayo diretso, ganyan. Ganun. Salamin. Joke lang. Pagka nakuha kayo diretso. Hindi, kailangan baso. Ganun o. Ganito yan. Dito mo lalagyan ng tubig. Wala pa ka 2 liters. Ayun po. Nakuha na namin. Nabayaran na namin. Hindi, yun talaga yung gusto ko. Sila na rin yung dito sa kurente. So guys, yung pinaka-gusto ko dito talaga anda na. Ayan, worth. Ano yan, 95,000. Ganda. Tara ko lang yung pindot-pindot pa rin. Salaming. Alam niyo po, si Brotherhood, kanina ba wala sa mood? Kasi ayaw niya pa bumili na. Naantok siya. Guys, for delivery pa yung ref namin. So, Thursday, July 2. Mag-unboxing kami.
Hindi siguro unboxing the new Pinakita mo na refrigerator. dito eh. Oo nga pala, na-unbox na rito. Okay, i-unbox natin for the second time. Oh, yung maayos. Kasi yung ano natin yung features nun, na-download ko na yung app. Pero kailangan pa daw makakonect sa Wifi yung ref ng klase. touchscreen. Ref na way Wifi. Ref na way Wifi. Ref na way Wifi. Touchscreen. Wifi, asawa. Ref na may Wifi pala. So dyan na po nagtatapos guys ang ating vlog for today. See you soon guys. Bye! Tara po kami sa parking lot. Pauwi na kami. Yun lang po talaga sinadya namin. Wala nang iba. Walang kain-kain, walang pera. Ay! Ano may aso? Oo naman, Gogi. Gogi! Ano na brother yun? Oo, ang kaya ako. Ano na brother? Ano kaya ako? Tayo doon. Saan ba tayo? Dito tayo. Patanagin mo. Niligaw ka na. Yan, si Baby Blue.